Bakit? Oh my God. Sige. Magkano bill mo? Wait lang surprise natin yan. Magkano? Saan? 6 pesos? Sobrang laki na. Congratulations. Run. So. Wow! Hey! Iluto mo, Mars. So, may nagkit na balo. Yes, magkano yung sogbo? Ang daming ganap dito may may parlor. May parlor. Habang may nagluluto. Pinanood mo natin? Pinanood mo? Pinanood mo? Tell him. Ano to, part 2? Part 2. Yes, this is a vlog, part 2. Yan. At may doggy. Hello, doggy. Ganda ng bahay ni Ate Alyn. So, itutour tayo ni Ate Alyn sa kanyang Matatawa na. garden. Saan yung garden mo, Ate Alyn? So, ito yung... Garden Villas. Ito yung ano mo, Yes, this is my property. investment. Sige. Welcome to my investment. Yes. Ang ganda. Tapos, tingnan natin yung garden mo. Kasi yung garden mo, Ate Alyn. Coming soon. Ito, meron kang garden doon, diba? Yes, this is my garden. Look at this. This is Ano mga pangalan ng tanim? This is Song of India. Ano? I don't know this. Welcome Walang plant. ngayayat yung mga tanim mo, Ate Alyn. Ano to yung... Ano yan? Ano ba to? Hindi ko alam to. Jade plant. Ito yung jade. Jade plant. Tapos, Meron kang black, solid, ano ba to? ano to? Yellow. Ano ba to? Butik natin. Kemerut barurut. Basta yun na yun. Snake plant. Basta Ayun, variety snake ng snake plant. Yan, snake plant. And this Tapos, is photos. ito photos. Yan, photos. Maganda, Ate Alyn, lagay mo lang siya sa tubig. Base mo na siya. Tutubo na yan siya. So, ito yung pinagmamalaki na, na garden ni Ate Alyn. Yes, this is aglomena. I don't know what's see? variety of aglomena this is. Yes. So, parang baby pa siya. Yes, and this is... Kailan talaga English? Yes. What's this? Aloe vera. Aloe vera. Ito mabilis lang to lumaki. Snake plant and picos nana. Ito. Ayan, picos nana. Maganda to sa loob ng bahay. Mamalin, At pera mo syempre, yung star. Meron siyang... Mamalin. Ano ba tawag dito? Pine. Pine tree. Diba? Yes. So, may gumagawa sa kabilang bahay. Ang ganda ng property. Ano masasabi mo, Ate Alyn, sa mga Very happy. na nagdadalawang isip pang kumuha? Very, very happy. Yan. Ready to... Kemerot. Si Ate Kemerot. Hello. Hello. Sabi mo, Mac, welcome to my vlog. Sige na. Hindi na, marunong yan mag-video. Sige na. Dali, kailangan ko ng intro. Run. Run. So, ito yung mga ganap sa bahay ni Ate Alyn.
Tapos, Video ako kaya kayo. likal na likal. Kaya pa, girl. Malaki ang tip nito. Ganda. Ganda ng kulay. Single. Hi guys, please support my YouTube channel, watch my videos, please hit the notification bell and like and subscribe.